Hey guys! Welcome back to my channel. Before ako magsimula sa vlog na to, sa tutorial na to, gusto ko lang magpasalamat sa mga lahat na nag-subscribe sa channel ko dahil nakaabot na tayo sa 1,000 subscribers. Hindi talaga ini-expect makakaabot ako sa point na to dahil to be honest, hindi ko talaga alam yung mga ginagawa ko. Kasi I just genuinely love making videos and documenting my life and sharing it publicly. And I really love the idea na kapag nag-video ka, meron ka mga i-look back na clips sa future. Mga memories, alam mo na, gano'n. Basta guys, thank you talaga guys sa lahat na nag-subscribe. Like, hindi ko talaga ina-expect na magkakaabot tayo sa point na to guys. Like, bawat isa sa inyo malaki yung tulong sa buhay ko. Pero seriously guys, salamat talaga guys. Like, na-appreciate ko talaga bawat isa sa inyo. At kung bago ka sa channel na to, my name is Nesh. I do vlogs and fashion videos. So sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng thumbnails. Since quarantine ngayon, alam ko marami sa atin nagsisimulan ng kanilang YouTube channel. At katulad ko, na nagsisimula ako ng aking YouTube channel, marami akong bagay na gustong matutunan at isa na doon yung paggawa ng thumbnail. So yung thumbnail is a picture na una natin makikita before tayo mag-click ng video. So importante, yung thumbnail natin is clickable and very catchy. So, tuturuan ko kayo kung paano ko ginagawa yung thumbnail ko personally. Hindi ako expert sa paggawa ng thumbnail, pero feeling ko, meron na rin akong konting knowledge na makakatulong sa inyo. So, let's get started! I describe my thumbnail as a very simple, very minimal, na meron mga fonts na madaling maintindihan. Kailangan natin ng picture. It can be a screenshot of the video or it can be an HD photo. So, yung mga ginagamit kong app sa pag-edit ng thumbnail ko is ang PixArt at ang Disco app. So, yung unang thumbnail natin na i-recreate is ang aking Let's Talk to Strangers video. I will put the link down below in case you're interested. Yung una natin gagawin is maghanap tayo ng picture na feeling natin best represents ng video as a whole. So, ito yung napili ko. So, bale, import ko lang siya sa PixArt. At yung una kong ginagawa, mag-import ako sa PixArt is magka-crop ako into 16:9 ng pictures dahil 16:9 yung size ng mga thumbnails. So, locate ko lang siya. Charot. At yung feeling ko tama na, kakopy ko lang. So next, pupunta ako sa adjust dahil feeling ko medyo dark yung picture sa liking ko. So ilalighten ko lang siya gamit yung brightness. At kung feeling ko okay na yung brightness, isi-check ko lang siya at mag-proceed na ako sa filter. So sa filter, yung ginagamit kong filter is HDR filter dahil mag-add ako ng konti. Tapos, check ko lang. Pagkatapos, kung mag-add ng filter, pupunta ako sa add photo. Mag-add ako ng mga pictures na relevant sa video. Tapos, ito yung mga i-add ko. Yung mga screenshot ng screen record. Tapos, doon, ika-crop ko lang yung mga black sa screenshot dahil ayaw ko makita yung mga black. Dahil sa phone ko, kapag nag-screenshot ako, meron na automatic na black yung picture. So, crop ko lang isa-isa. At pagkatapos yung i-crop, mag-a-add ako ng border ng color white para mas ma-highlight yung mga picture. At pagkatapos ko mag-add ng mga white na border, i-place ko lang sila. Walang rules dito, bali ina-eyeball ko lang, depende sa gusto ko. At kung feeling ko tama na, i-check ko na siya at mag-proceed na ako sa font. So, sa font, yung ginagamit kong font is mga bold letters na madaling maintindihan at color white lang. At nilalagyan ko lang siya guys ng stroke ng color black para mas ma-emphasize sila. So, yung strangers nilagay ko lang sa baba para mas edgy, I think so. So, pagkatapos ko maglagay ng font, isi-save ko muna yung picture. Dahil mag-proceed tayo sa free crop katulad nito at katulad ng thumbnail na to. So sa free crop, ganun din ako mag-edit. Pipili ako ng picture at mag-proceed ako sa PixArt. Tapos ilalighten ko lang yung picture para maging uniform katulad ng picture kanina. At pupunta ako sa free crop na tool. Tapos magdodraw lang ako sa parts na gusto kong ma-crop. Yung maganda dito sa free crop tool is pwede nating ma-zoom, so very detailed talaga.
At kung feeling ko okay na, i-check ko lang siya at isi-save ko na siya. At pag na-save ko na siya, magiging automatic na sticker na siya katulad nito. Proceed ka lang sa cutouts. Balikan na natin yung picture natin kanina at mag-add na tayo ng picture na frame crop natin sa cutouts. So, papaliitin ko lang siya at ilalagay ko siya dito sa baba. I-place ko lang. Lalagyan ko rin pala siya ng border na white para mas ma-emphasize siya. At dadagdagan ko pa ng isa para mas cute tingnan. Bale, na-free crop ko na ito noon. Na-save na siya sa my stickers. Pero, hindi ko na pinakita dahil naturuan ko na kayo paano gumawa ng free crop. So, ilalagay ko na siya sa tabi niya. Gusto ko magkasing laki lang sila para mas uniform tingnan. Pagkatapos yan, mag-a-add lang ako ng SPG logo. Dinownload ko lang siya sa Google. Ilalagay ko lang siya sa gilid to add a little bit of edge. Kung feeling ko okay na, isi-save ko lang and this is the finished product. Ito naman yung another thumbnail na i-edit natin, yung thumbnail ko sa A Day in My Life as a Dog Lover. I will also put the link down below in case you're interested. Charot. So, dito naman tayo sa Visco app. Bale, ito yung mga napili kong pictures. So, sila yung i-edit natin. So, maglalagay lang tayo ng filter sa Visco app. Bale, ito yung paggawa ko ng filter. So, mag-a-add ako ng A4 na filter, mag-a-add ako ng sharpen, at mag-a-add ako ng grain. Ganyan lang ako pag gumawa ng filter. So, adjust ko lang. In-adjust ko ulit dahil kamali ako kanina. So, yeah, adjust ko lang. At kung feeling ko tama na yung filter, isa-save ko lang siya as a draft. At yung maganda dito sa Visco app is pwede nating ma-paste yung mga filter para hindi na natin siya ma-manual edit isa-isa. At yung pag-paste ko, na-realize ko na medyo dark yung isang picture, so medyo ilalighten ko lang siya gamit yung brightness. At kung feeling ko tama na silang tatlo, isa-save ko na sila at i-import sa PixArt. So, andito tayo sa PixArt, pupunta lang ako sa collage, i-collage ko silang tatlo. At yung ratio is 16:9 again, dahil 16:9 yung size ng ating thumbnails. So, ipi-place ko lang sila. Yung maganda dito sa PixArt, dahil pwede nating ma-zoom yung picture according sa ating gusto. So, yeah. At kung feeling natin tama na, sisave na natin siya sa mismong app. At tinatanggal ko rin pala yung mga white borders dahil feeling ko hindi siya cute tingnan. So, mag-add tayo ulit ng HDR, bali konti lang. So, sa text, A Day in My Life muna. At dino-double space ko siya. At yung ginagamit ko na font is ang luckiest guy. At yung kulay niya is color white again. Tapos nilalagyan ko lang siya ng stroke na color black sa gilid para mas ma-emphasize siya. So, binibend ko lang siya para magka-funk-funk. At ngayon, malalagay tayo ng highlighter para magka-edge-edge naman. So, yung ginagamit kong highlighter is color blue-violet. As you can see, nagsastruggle ako dito, pero that's the way it is. So, yeah. So, yeah, feeling ko tama na yan. So, check na natin. At mag-add na tayo ng another sentence na as a dog lover at the double space ko again. Tapos, lalagyan ko siya ng stroke na color black again, mga 50 lang. Tapos, i-replace ko lang siya. Tada! At kung feeling ko okay na, isi-save ko lang siya. And this is the finished product. So that's it, guys. Thank you all so much for watching. If you like my video, don't forget to like and subscribe, and also turn on the post notification bell in order for you to be notified every time I upload a new video. Thank you so much again, subscribe, and I'm going to see you guys next time. Bye, guys.